Ang baba guys, ang ganda. Bago yan eh. Ayan, malapit na matapos guys. Ito yung ginawa ko kanina guys. Ito. Yan. Nakagawa yan eh. Yan, nakagawa yan. Okay, di ba? Hindi mo alam ito eh. Ganda. Stig ah. Yan. Pero maraming basura guys. Yan, balik po dito. Kailangan matulungan ko siya para matapos namin to. Kasakali mamaya may air condition kami. Mainit. Ito guys, gabi na. Nandito parang kami nagtatrabaho. Tingnan natin yung ginawa ko mga guys. Tapos na kami mga guys eh. I-start na lang namin. Gusto na mga guys, madali. Ito yung ginawa ko mga guys. So, yan. So, ako ang nagtakbo niyan. Yan mga yan. Yan, ako may gawa niya mga guys. Yan. Yan. Tapos ako rin nag-wire nito. Ayos yan ah. Yan. Tapos na mga guys. Kaling ano. Kapagana namin siya ngayong gabi. Pasensya na mga guys. Gabi na kasi dito. Bukas papakita ko lahat bukas kung nagawa namin. So mamaya ulit mga guys. Nabunod kami. So kasi na lang gagawin namin yung kapiraso dito sa taas. Tapos na yung mga wire na kanina. Yan. Tapos pagka next na uwi ako yan ang gagawin ko, yung ilalagyan ko ng frame yan para mas matibay konti. Sudah jalan atau Arwin ng Arden? Iya. Ini lang guys. Ha? Oh. Ayan guys. Malapit na. Malapit na mga guys. Nakatikim na rin ng kwan. Nakatikim na rin ng aircon. Tingis pa. Ayos na. Nyo lang, adalas disan? Ampay. Ampay ah. Urayan mo rin na talamis na ka. Malapit na guys. Ito yung gagawin ko pagkakon. Pag dumating ako lala. I-frame ko to. Malagyan ko ng 2x4. Mas maganda ngayon kasi nung dating ginawa nila. Yung mga taranpadong gumawa eh. Walang pakialam. Malinis. Damn. Bago guys. Tundo ko klek kasukatan dadya ko ano dadya flex na. Tundo medyo lumabis. If you want. Wala sukatan ka. Light man. Na? Light. May idea na naglilik kay JD. Kakasa ka ng gululod dyan eh. Tapos di mo gamgato. Kaya bukas maglilinis na naman ako maghapon. Ano naman kalat eh. So at least tapos na yung kwan. Tapos na yung project namin. Na namin malapit na eh. Malapit na daw eh. Cha-charge na lang namin doon. Ayan guys. Ang dami ko ano. Ang dami electronics dyan oh. Iya yung number na aja eh. Dalawa. Number 3 kalau di kita na.
Ha? Oh. Ba yan? So guys, yan na yung kwan. Ito na yung bago namin nilagay. Yan, no? Yung duct na yan. Yan. Lalagyan ko na lang ng insulation yan. Tapos na. Tapos yung butas doon mga guys, yun. Sa taas na yun. Ayun. Sasarang ko pa yan. Lalagyan ko lang ng kanyan ng spray foam. Kaya okay pagkakagawa niya guys. Mas maganda kaysa nung yung dati nando dito. Mas maayos. Ayan, yung pamangking ko yung gumawa, kaya medyo nakatipid konti. Talaga mga guys, mahal to pagkakuan. Pagka yung papaservice mo to, mahal. Yan mga guys, tapos mamaya yan, lilisan na namin para ayos na. So, i-update ko kayo mga guys. So mga guys, ito ang gagawin ko ngayon. Kailangan na tape ko. Saan yung tape ko? Damn. I just freaking there you go. Ito mga guys, kailangan to. Kailangan mga guys, ito nalagyan ko ng tape yan para walang singaw. Yung mga guys, yung pamangking ko dati ako ang nag-train sa kanyang gumawa ng ganito. Ngayon ako na train niya. Kasi nga guys, dati kong ginagawa to nung kwan bago ako naging truck driver. Kahit nung trabaho ko ng mga guys, nagganito. Kaya hindi ko naman nakakalimutan yung kwan. Hindi ko naman nakakalimutan yung mga ginawa ko nun. At least naalala ko pa rin gawin kahit papano. Kaya kung minsan kung may problema dito sa bahay, ako na rin ang gumagawa. Pagka yung medyo mahirap, tinatawagan ko siya. Tapos yun na sa telepono, gagawin namin sa telepono. Kaya kasi mamaya mga guys, to lalagyan ko lang kanya ng insulation mamaya bago pan para hindi pwede yung kwan yung camera ng telepono makita yung ginagawa ko. Kaya ito mga guys, siyempre sa atin itong bahay kailangan ayusin ko itong kwan nito. Ayusin ko yung pagkakagawa. Iba talaga pag sa'yo kailangan maayos yung pagkakagawa mo.
Ay, ganyan mga guys eh. Kailangan eh at least mga bago yung mga gamit mga guys. Another sabi niya another 15 years na naman daw to bago magpalit eh, ayos na diba guys, okay na yan. Yung mga iba guys eh kung nare-remember ko pa naman yung iba eh na gawin, kaya yung iba okay ito mga guys, alala ko pa naman gawin yung iba eh. So syempre sa atin to kailangan ayusin natin, di ba? Ayusin natin yan. Sarili natin to eh, kailangan maayos. Para walang singaw. Ano sa tingin nyo mga guys, ha? Okay na ha? Okay na ano? Ano eh, yung nakakatawa eh, dati ako nagtre-train sa kanya eh, ngayon ako na yung train niya. Minsan kasi namimiss ko rin itong trabahong to eh. Ngayon nga lang kapag mainit, talagang napakainit naman itong trabaho mo, lalo pagka doon ka sa attic. This is good money. Pag alam mo ginagawa mo, malaking sweldo nito eh. Di ba guys? Mas okay siya ngayon, di ba? Kailangan ayusin natin to eh. Siyempre sa atin to kailangan maayos. Ito lang kasi mga guys, ang hirap pag may bahay ka. Maraming mga dapat na maraming dapat na dito may maintain sa bahay. Ito lang mahirap pagka talaga may bahay ka eh. Kailangan talagang tsaka itong filter down na nilagay niya guys, mga guys, kwanto maganda lalo na pagka mayroong kagaya yung anak kung may asthma siya. Maganda yun pagka may asthma ka, kasi napipilter niya at yung mga dumi daw. Yun nga lang mahal mahal yung filter nito, pero at least sulit naman yung kanya kahit na mahal. Maganda yung filter nya. Yun ang importante, di baling mahal, basta sigurado mo sigurado mong tawag nun, sigurado mong okay eh, kahit na ba mura, kung hindi naman maganda yung kanya, di ba? Guys, kailangan talaga yun eh, malinis eh. Kahit na siguro hindi ko bahit eh, alam mo eh, tayo mga Pilipino eh, kung minsan eh
pulido tayo magtrabaho eh. Kaya kahit na hindi mo bahay, para mapasaya mo yung customer mo, kailangan talaga maayos yung pagkakagawa mo. Sigurado hindi na maglilik yung mga guys, diba? Para naman okay siya. Walang tinan, diba? Sweet. Kaya lang, hindi magkasya tong ladder ko mga guys. Ang hirap dun sa kwan, dun sa tabi. Inom muna ko ng tubig kaya mainit mga guys eh. Kailangan ma-dehydrate tayo. Ay, ma-hydrate. Oh dude, tayo. Nakalampa naman nito. Sarap ng tubig mga guys. Ito yan mga guys, kita nyo yan. Yan sana, yan lulutuin sana ni Mrs. yan umaga, agahan. Tuyo. So mga guys, na ito natapos na rin yung project namin. So kaya nga yung ginagawa ko, glinis ng basura. Ito na yung congas, oh. Ito na yung mga ginawa namin. Itong box na to, ito mga guys, ginawa ko yan. Yung box na ginawa ko. Ito mga guys, ito yung kwan, yung yan, yung trabaho ng kanya ng pamangkin ko. Okay magtrabaho yung mga guys eh, pulido eh. Ayan, ang linis ng gawa niya yung pati yung mga wire niya eh, talagang nakatali. Tapos yung guys, yung styrofoam na yun, lilinisan ko pa yun pagbalik ko siguro. Kayaan ko muna magtayo. Ayan guys, yan yung duct na ginawa namin. Yan yung duct na ginawa namin. Ayan, okay guys, bago to mga guys. Ayan mga guys, ito kagawa no. Tapos mga guys, sa likod bago rin yung kwan, yung tingnan natin yung ginawa namin kwan doon sa likod, yung heat pump. Tapos guys, ito yung kwan, yung ginamit namin, aircon namin ng kwan ng halos 1 linggo. Yan. Yan o. Ito yung aircon na ginamit namin ng 1 linggo. Yan. Yan, nakatulong din. Doon kami lahat sa kwarto. Ito naman yung kwan guys, yung mga, ito yung ginalagay namin. Ito naman yung heat pump nya. Palabas naman to. Malaki guys, malaki itong kwan na to, itong unit na to, tahimik pa. Tapos din mga guys, alam mo, matatapos eh. Tapos kanina yung mga bato na yan dinagdagan ko kasi kulang yung bato niya eh. Bumila ko kapon din sa Omnipo, kaya dinagdagan ko yan. Okay na, malinis. Ito magtrabaho yung mga guys eh, malinis yung trabaho niya. Ito nga eh, ito tinuro niya sa akin ito paano lagay itong plastic na ito eh. Diyan namin dinahin yung kwan eh, yung linya ng kwan ng aircon. Yan o, ipapunta dito. Yan, kung nagdaan yan, tinuro sa akin. Lakas ng ikot ng kontador oh. Pero mas matipid yan kaysa yung dati daw, sabi niya eh.
Kaya ngayon mga guys, bukas babalik ako sa trabaho. Mag-mower muna ako. Yan, naka-ready na yung mower ko. Ito marami pa akong cut mga guys eh. Linisin ko pa yung mga ano. Ito pa ako sa atik kasi may ayos yun ako sa atik eh. So, yan mga guys. Tapos din. Shoutout pala sa pamangkin ko. Ayan, tumulong sa akin sa